Isa ako sa nagva-vlog dito sa Pangasinan. So yun, I decided to make another YouTube channel. Alright guys, naka-Aerox tayo ngayon. You can see, 78 lang ang takbo natin guys. Panong lapit-lapit. Ayokong nakikita nila. So this is the San Juanico Bridge. Joke lang. What's wrong? Alright guys, naka-Aerox tayo ngayon. Nandito tayo sa Barangay San Miguel, San Manuel, Tarlac. Papunta tayo sa ating review. Ayusin ko lang ng konti tong aking mic. Yan. Ang tagal ng preparation pag ganito. Okay guys, tara na. God bless. Papunta na ako. Ako'y papunta na. Guys, nakita nyo sa aking last vlog is pauwi ako. Ngayon naman papunta. So it can be different from the past because the view. Ngayon makikita nyo ang view na papunta San Manuel, Tarlac to Villasis. Guys, sorry, this is just a short ride, but inaabot siya ng 15 to 18 minutes sa biyahe. Galing ako sa gasolinahan. Guys, nakapag-decide na ako. Ayoko na mag-English guys. Na-realize ko, balubaloktot yung English ko. Alam mo yun, yung habang nagsasalita ka, alam mo, maganda yung pag-i-English mo. Wow, fluent. Pero nung pinanood mo na, na-review mo na, ay putik, balubaloktot, kakahiya sa mga viewers. What the? So guys, we're now here. Sabay English. Nasanay lang ako guys, kasi feelingero na dati kasi nung wala pa akong camera, pa-English ako. Wala naman akong nire-record, wala namang nakakarinig sa akin, wala namang kamerang may tenga dito sa harapan ko yan. So yun nga, magkakalapit lang ang mga gas station dito, kaya hindi ka matatakot pag namakayan ka, walan ka ng gasolina. Pwede mong itulak na lang, malapit lang naman huwag ka mag-alala. Kaya ganun So guys, makikita nyo ngayon Aerox Motodeck tayo ngayon, Motodeck. Hello, shoutout po kay Sir Motodeck. Congrats po, napaka-successful nyo na rin po, just like JMac. And lagi ko silang binabanggit, alam nyo guys, gusto kong maging katulad nila. Sana makakuha pa ako ng maraming suporta para guys maituloy ko ng mabuti ito. At alam nyo ba guys, gusto ko lang sabihin, hindi ito ang unang channel ko. Yung mga unang channel ko hindi about sa motovlog, about yung nauna, yung mga pagre-remix ng mga music. So umabot din ako ng 500 subscribers. The problem is, marami akong copyright issue sa YouTube. So sobrang dami, hindi ko na-realize agad. And alam nyo na, hindi tayo magiging successful pag marami tayong copyright. Kasi naman yung mga contents ko dun, music remixes, syempre i-claim ng mga ng mga mga may-ari ng mga music na yun, license nila. So yun, I decided to make another YouTube channel, Rom Art. Ayun, nag-upload ako ng mga time-lapse drawing ko doon. Dadalawa pa lang na-upload ko, so sobrang tagal na nun. Dahil nakakatamad mag-drawing, tsaka wala akong wheel. Nakatamad talaga ako, promise. Nakatagal ng proseso, sakit sa mata, mag-burn yung mata mo. Yan, nandito na tayo sa Barangay San Pedro.
pangatlong YouTube channel ko, yung No Copyright Music for All. Yan, lahat yan guys ilalagay ko sa link. Oh, great. Yun namang No Copyright Music for All, ayun, buhay pa rin siya hanggang ngayon at tinutuloy ko pa rin siya. Yun nga lang, medyo natagalan na, wala na akong na-upload na videos. So, shout out po kay Tips, Pops Tips, Lucreo, and the family crew. The family crew, I mean the Dolphin crew. Link in the description. Pwede po kayong magbigay sa akin ng mga music so that maging consistent ng ating YouTube channel. Guys, kung gusto nila para naman hindi tayo mamakay. And the last YouTube channel is this, Chris Rom, Moto Black. Yeah, Chris Rom. Saan ko nakuha yung Chris? Palayo ko yung Chris, yun ang dating pangalan ko. Ewan ko, napalit ang kasi Chris. And syempre ito, Romel ang pangalan ko. At sa present, Roms na lang. So, Chris Roms, para unique. Alam nyo na, ang hirap maghanap ng pangalan sa YouTube kung marami kang kaparehas. So guys, I need your support. Once again, I'm saying this. Woo! Subscribe naman and hit that notification bell na po para maging updated sa future content. So yeah, we just entered Okay, Stibulong. Well, andito na naman tayo, English na naman tayo. Ngayon, nasa Carmen na tayo guys. Carmen. As you can see, 78 lang ang takbo natin guys. Paano kasi lapit-lapit. Ayaw ko na pong matapos agad ang vlog na to, diba? And SM Rosales. Now, nasa kanan ko na siya kahapon sa kaliwa. Tanga lang, of course. Sa kaliwa, kahapon din pauwi. Ang pauwi ko, daan papuntang Manila. Papunta ko, daan papuntang Baguio. Yeah, tama. Sino si Alexa Ilacan? Mag-show. Makikimit and greet sa mga Pangasinense. Dito lang naman sa Rosales. Excuse me po. Thank you. What's wrong? Hindi ka na malulungkot kapag kay ipauwi na ako. Ayos, ganun ang lyrics nun. Ay. Dito na tayo sa crossing kung saan madalas din ang traffic. But for now, I think it's not. Guys, pakishare na rin natin ang video na to, no? Sa nagva-vlog dito sa Pangasinan at ako ay isang newbie. Yeah, beginner life is not easy. Please help me grow. Oh, come on. Road to 1K subscribers. So this is the San Juanico Bridge. Joke lang. Villasis Rosales Bridge. Pinanggit ko na naman to kahapon. Oh guys, I'm trying to be consistent. Kahapon lang nagano tayo. Ngayon ulit. Nandito tayo ulit. Toyota Hilux. Wow, ang dami tubig. Sadyang maulan talaga, no? Oh. I think anong gagawin natin dito? Mas maganda sana guys, no? Kung meron tayong second cam, nilalagay ko dito. Wala eh. Hindi pa natin afford ang bumili ng gadgets eh. Kahit nakakatulong naman ito sa ating vlog. So, come on guys.
Ayokong nakikita nila, nagsasalita ako. Naka-double visor helmet lang ako eh. Medyo kita pa rin ang aking bunganga. Guys, baka may magpapa-sponsor naman dyan ng tinted na helmet yung full tinted. Yung wala talagang makikita sa parte ng yung mukha. Kasi parang hindi naman ako naiilang magsalita. Pero alam niyo pa guys, isang tips ng YouTube. Yes, YouTube mismo nagsabi. Sabi niya, when planning to make a video, don't be shy. Don't be shy. Tips niya yun. So, minsan, kailangan din natin ng limit. Hindi porket sinabi don't be shy. Kaya ka nang hiya, no? Lahat ng sobra masama, no? Dito na tayo sa Villages. Oh, aero. Oh, di ba guys? Saglit lang ang ating biyahe. At sa video na to marami pang cut. Thank you. Thank you. Ano naman si Kuya, ano tawag ko, turn on, dapat pasalamaran. Dahil pinilit niya, pero hindi niya tinuloy. So, I suppose, dapat pinagbigyan ko na lang siya. Oh, jeeps. Look at them. Yeah. Maybe yung kakilala ko nandyan. Ranger, Montero, Toyota Vios, tricycle in front of me. Excuse me po. Excuse me. Yeah. Dito na tayo sa town proper ng Hot Villages. And there's meron na namang ano ba guys, pinapa-English nyo naman ako eh. Sanay lang. Lumaki kasi ako sa USA eh. Yeah, alam mo, paglaki kang USA, ano bang meaning ng ano yan, USA na yan? Wala, di ko alam guys, di naman kasi ako galing dun eh. Joke. United States of America. You know, basic. Loko lang. Wala masabi ano. Wow, and mass. So, malapit na tayo. At expect that some of my buddies will approach me, and I think for now they will say hi, but siguro nasa loob na sila. Nasa loob na siguro sila. Oh, isang sasakyan yan, may-ari ay isang kasama ko lang din, kasamahan ko lang din. Honda Civic. And oh, merienda pa more guys. So ito, siksik na lang tayo dito guys, mas madali. Hindi, wag na, doon na lang para mas maliwanag naman konti. Ito oh, wow, thank you. Hello Mr. Quinto. Merienda ha? Man. He's eating something. Hey, pakaway naman dyan, Mr. Quinto. Yeah, you know, you're recording. I'm recording. And ayan, paparating pa rin sila. Akala ko malilate ako. Diyan lang sila, oh. Hey, shout out Mr. Cabarlock. Pa-share naman ito, pa-subscribe na rin. And Mr. Saldivar, also view. And ito guys, nandito lahat ng gamit ko. Yeah, hello guys, hello. Okay guys, end ko na ang aking vlog dito. Oh, sniper. Bye bye, thank you for watching. Sana next time manood ulit kayo. Abangan next video.